Magtutuloy-tuloy po tayo sa ating pong uh, tinuturo ng ating pastor sa ating pong Sunday School Lesson. And I believe that this will always be a great blessing sa bawat isa tayo po ba ay pinagpapala sa ating pong Sunday School Lesson. Amen! Amen! Mukhang mahina yung Sunday School Lesson natin. <laughs> Alam niyo po, uh, it's all, yun, gumagana na yung nasa gilid. All right. So alam niyo po mga kapatid, napakaganda po na patuloy nating ini-enjoy. Kaya nga alam niyo po pansinin niyo mga kapatid, every time na tayo po ay nananalangin, na ano po tayo po ay nananalangin sa simula ng ating pananambahan, is that we are always praying that God will bless us with his wisdom, knowledge and understanding. Kasi mga kapatid, napakaimportante po niyan. Mahalaga po ito. Listen to this, brethren. Napakahalaga mga kapatid na tayo po every time we go to church, we have to beg God, we have to ask God na tayo ay kanyang pagkalooban ng kanyang wisdom, knowledge, understanding. Kaya yan po palagi yung ating panalangin. It's because if we are going to understand God's message by our own, believe me, magkakaroon po tayo ng sarili nating interpretasyon. And that is the saddest part of our life pag ininterpret po natin ng sarili natin ang salita ng Diyos. Why? Because listen to this. brethren, Sa kadahilanan na we are only limited. Remember in the book of Isaiah, sabi ng Biblia, sabi ng Panginoon, "Isay kung gaano kalayo ang langit sa lupa." Ganyan kalayo ang agwat ng kaisipan ng Diyos sa atin. You see? Ganyan po 'yan. yan lagi ang uh, yan lagi mga kapatid ang atin pong uh, uh, ang atin pong distansya ang kaya hindi natin maabot ang kaisipan ng Panginoon and yet ang pinag-uusapan po natin ay salita ng Diyos kaya it is really brethren very important that we ask him to understand maging kami po <coughs> maging kami po na nagsasalita mga kapatid dito po sa inyong harapan we always ask God for it Okay? Kami po ba, kapag nag-aaral kami, we always ask God for it. We, we uh, ask the Lord na uh, bigyan kami niyang wisdom, knowledge, and understanding. Ibigay niya po yan sa amin. But before, every time, bago kami nag-aaral, sa pagtuloy-tuloy, we make it sure na, na talagang kaisipan ng Diyos. It's because maging kami. Actually, ako po personally, I'm telling you this, mahirap po yan. Mahirap. Hindi po tayo pwede talinuhan Hindi natin pwedeng gamitin. We cannot use the wisdom of the world. All right? We cannot use the wisdom of the world to understand the Word of God. All right? Let's open our Bibles. Malachi chapter 3. All nagre-relay live po pala tayo dahil sa Yeah. Yeah, nagre-relay live po tayo, nagre-relay live po tayo ng ating pong uh, uh, ng ating pong uh, service sa uh, Facebook kasi para mukhang nawala po tayo kanina kaya nawala tayo sa ating pong mga screen. All right? Pero yung sa ano sir, yung sa Google Meet same pa rin, no? All Amen. Amen. Okay. So, uh, again, mga kapatid, ay uh, uh, patuloy po uh, natin panalangin. Kasi alam niyo po, ang diablo hindi talaga tumitigil. Actually, ha, ngayon natin magkakaalaman kung maraming faithful na taga-tagig. Okay. <laughs> may mga manag-ingay sa inyo kasi alam niyo kung ano ibig ko sabihin. Eh. Oh, dito nat ngayon natin malalaman kung maraming tagigenyos ang talagang faithful sa Diyos. Alam niyo yan kung bakit. Grabe ang traffic po ngayon kasi maraagay hatang namimigay ng pamasko. Oh, sabi nung iba, ay meron pala. Sir, alis uh, muna tayo. Sunday school pa lang naman. <laughs> uh, daya, kahapon pa yan. Kahapon pa yan. Mga naka-experience siguro ng traffic sa inyo ay uh, talagang akalain nyo sa dinami-dami ng holiday naman bukas. O, kalain nyo ngayon nila. Ngayon tinaon talaga. Kaya, mapalad tayo mga kapatid na tayo nagsasama sa loob ng simbahan. Amen! Amen. <coughs> Mas maganda ang blessing mula sa Panginoon kaya sa blessing na mula sa tao. Alright? Alright, Malakay chapter 3. Medyo unahan tayo ng, uh, ng ating ano, lalamunan. Malakay chapter 3. <coughs> Verse number 10. Are you there? Amen. Alright? Alright. May, may talaga yung amen pag sumala <laughs> are you there amen amen amen, amen. amen. alright parang pilita. <laughs> bring ye all the tithes into the storehouse that there may be meat in mine house and prove me now her will say the Lord of hosts if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing that there shall not be room enough to receive it. All tayo po muna ay Let's pray. Our most gracious Heavenly Father, maraming maraming salamat po muli, Panginoon, sa oras na ipinagkahalob niyo po sa amin. And uh, once again, O God, we are asking for your guidance. We cannot have another hallelujah worship service na wala pong inyong pangunguna uh, sa aming bawat isa na mga kapatiran. Ay hindi po namin may enjoy ang bawat teachings and ang bawat preachings nang wala pong inyong guidance. Please be with us, O God. And use me as I teach in this Sunday School lesson. And give me, O God, a good voice. Lahat po ito'y inaasa namin sa inyo. And continue to give our audience, O God, wisdom, knowledge, and understanding para patuloy silang mag-blessing, Panginoon, sa pagkakaroon po namin ng maayos sa sound system, Panginoon. Once again, all the glory, honor, and praise belongs to you only. Please guide us, on our Sunday school lesson in Jesus' name. Amen. All right, please be seated. All right, dito po sa ating pong pinag-aaralan, our Sunday school lesson is uh, all about God's plan for our money. Iyan e po yung ating topic sa ating, this is actually the part 6 nang ating pong, uh, uh, ng ating lesson about God's plan for our money. Alam niyo po, isa sa mga bagay na dapat po natin i-recognize at uh, talagang pagtuunan ng pansin mga kapatid ay walang iba kundi yung plano ng Diyos sa atin pong, uh, sa ating sa pagpapalang tinatanggap po natin. Alam niyo po, mga kapatid, ilagay po natin lagi sa isipan natin para para hindi mabigat ang dating po sa atin. Always put it in our minds, brethren, all right? <coughs> Let's always put it in our minds na lahat ng plano ng Diyos is for the betterment of our moral and spiritual values. Do you believe that? Amen. You see, lahat po yan, inuulit ko po, lahat ng plano ng Diyos sa buhay po natin, it's all for the betterment of our moral values and spiritual values. Bakit po ganun? It is because of the reason that the Lord intended na tayo po ay maibalik in His line, in line with His righteousness. You see, that's the plan of God. He intends to bring us back in line with His righteousness. Bakit? Kasi kung maibabalik po niya tayo in line with His righteousness, their brethren our relationship then our relationship once again ay maaayos sa Dios you see muli na naman po yang maaayos sa Dios because tandaan po natin na lahat po ng bagay na sumira ng relasyon natin sa Dios lahat po yan ay may kinalaman sa ating moral and spiritual values You see, hindi po natin kaya yung Kaya nga nasira yung relasyon natin eh. And exactly, ano po ang ginamit ng Diablo? Sin. S-I-N. It is the sin that destroyed our moral and spiritual values. Kaya nga, inilayo tayo sa Diyos. You see that? Napaiwalay tayo sa Diyos. Kasi mga kapatid, simula po na nangyari po sa atin yan. Go, I'm going to remind you sa mga na, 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 nasabi ng ating mahal na pastor. <coughs> As part of our introduction, mga kapatid, is that may kita po natin na ang pinaka-focus ng, Diyo, ng Diablo is that using the sin, he wants us to focus on the, tempo, on the temporal things. Naalala na niyo po, sinabi niya ng ating mahal na pastor, lahat po ng mga, yung ginagawa ng Diablo sa atin ngayon, if we do focus niya po tayo saan? Sa mga temporal na bagay. You see, sa mga bagay, sabi nga ng ating mahal na pastor, sa mga bagay na may temporal value. And take note, brethren, sa, kaka, sa pag-focus niya sa atin, kaya niya tayo gustong ma-focus doon sa mga bagay with temporal value, it is because of the reason na gusto niya nga tayong may ihiwalay sa Diyos. You see, yan ang pinaka-goal ng eh. Kaya nga mga kapatid, tinan po, fast forward sa panahon po natin ngayon. Okay? Sa mga bagong dating, uh, mas maganda mahold natin yung ingay para uh, may join niyo po ang Sunday School lesson natin. Alright? Let's continue. Tinayin po mga kapatid, sa fast forward sa panahon po natin ngayon, ginamit ng ating so the last time na kung saan, ano ang ginagamit o pinagtutuunan ng pansin ng tao ngayon. When it comes to temporal value, anong ginagamit ng Diablo? Anong pinagtutuunan ng, ng tao ngayon sa mundo? Ano yun? Pera. Sabi nga ng ating mahal na pastor, kung naaalala nyo o nabalikan nyo sa, uh, sa ating pong YouTube, yung uh, preaching or teaching ng ating mahal na pastor about the Sunday School lesson on God's plan on our money, may kita po natin sinabi niya po doon, ano po lagi? Hindi na na pag-uusapan yung kung pa paano didisiplinahin yung bata, uh, yung mga anak, kamusta na ang disiplina ng mga anak sa bahay. Hindi. Ano lagi ang pinag-aawayan? It's not about the discipline. Ang pinag-aawayan lagi is what? Pera. You see? Hindi na pinag-uusapan. Well, bihira yung mag- Bihira na ngayon mag-away yung mag-asawa dahil sa uh, yung anak ay wala na ng disiplina. Bihira na mag-away ang mag-asawa ngayon kasi yung anak ay bakla or tomboy. Nakuha niyo mga kapatid kung bumabana no bumaba na yung value you see, ng ating morals. Bihira na. Ano na lang ang pinag-aawayan ngayon? Pera. Nagpasabi nga ng ating mahal na nababalitaan niyo yun sa mga news, nagpapatayan ang mismong magpapamilya dahil saan? Pera. Pera. Wala nang nire-respetong relasyon. Wala nang nire- Ang mag-asawa, magpaplanuhan magpa yung isa patayin para makuha ang beneficio ng isa. Kalay niyo po yun? You see? Yung mga anak, willing na pahirapan or uh, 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 kalabanin ang kanilang mga magulang para lang sa material na bagay. Ano na naman ulit yun? Pera, ari-arian. Lahat na nagbabagsak sa pera. You see? Kaya may kita natin mga kapatid, sa panahon natin ngayon, the illustration is this. Kung mamumute po natin yung sa junior church, pakimute yung nasa junior church. <coughs> so, kung makikita po natin, ano po yung realidad? Alright? Are you still following? Amen. Amen. What is the reality? Man prioritizes the things that generates money over God who can be the source of their money. You see? Nakuha niyo po yun? Ang binibigyan na, pinagtutuulan ng pansin, ang pinapriority na, okay? Ang pinapriority na ng tao ngayon, ay yung kanilang pagkakapirahan kesa sa Diyos. You see? Kesa sa Diyos na kayang magbigay pa ka sa kanila ng kanilang pangangailangan. You see? Ganyan po ang nangyayari ngayon. Kaya nga, it often results to, uh, to men leaving, okay? Or it often results to men loving money more than loving God. Kaya nga po natin mga kapatid, hindi po basta-basta amin ang tao dyan. Ay, hindi yun naman pwede kami husigahan na mas mahal namin ang pera kesa sa Diyos. Mahal din naman namin si Lord. Oh, you see, mas, mas, hindi, hindi nila tatanggipin yan. Pero saan natin makikita ang realidad? Saan natin makikita? Makikita natin ang realidad sa kanilang ginagawa that people tend to sacrifice more things of God with eternal value than the, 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 the than the money that has a temporal value in this life. Anong ibig kong sabihin, mga kapatid? Linawin po natin. I hope you're paying attention. Okay? Kaya nga, mga kapatid, anong ebidensya? Mas kayang isakripisyo ng tao ang Diyos kesa ang para sa Diyos. Inuulit ko po. I hope you agree with that. Amen. Mas pinipili ng tao na isakripisyo ang Diyos over pera. O, niyo po. Ilang krisyano, mahirap talaga sagutin to. <laughs> Ilang krisyano ang kayang ipagpaliban ang kanilang pagkakakitaan over sa kanilang simbahan. <laughs> may, may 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 kausap pa tayo, nag-uusap ba tayo mga kapatid. Amen. Tanggapin natin yung realidad. Lahat po ito ay tutulong sa atin. Ilan sa tao ngayon ang pipiliing mag whole day at mag overtime sa trabaho kaysa mag whole day sa simbahan at mag overtime sa fellowship. Okay. Di ba mga kapatid? Reality. Ano po nangyayari ngayon? mas nakatuon ang tao doon sa kanilang pagkakapirahan kaya nga mga kapatid kung bakit ko po sinasabi sa inyo yan it's because tandaan niyo po it is the very reason why God has a plan sa atin pong pera because God knows that money is not bad but Satan will use uh, the money para tayo ay mapamahal sa mga temporal na bagay with temporal value in life. Akalain niyo po mga kapatid, nakakatuwa po ang Diyos. biyaya ng Diyos at magpasalamat tayo sa Diyos na meron tayong totoong Diyos. Bakit ko po sinasabi 'yan? Alam ng Diyos na meron sa atin sa loob ng auditorium po natin or tayong lahat na nandito ngayon alam ng Diyos na pwede tayong mapahamak sa pera. Mukhang hindi nyo yata nagustuhan yun. Ulitin natin, again, mga kapatid, tanggapin natin ang realidad ng buhay. Alam ng Diyos na ang bawat isa sa ating ngayong umaga ay pwedeng mapahamak sa pera. Kahit pa sabihin natin na, ay, ako kasi, magaling ako sa budgeting eh. <laughs> Kung totoo yan, sana nakapag-tights ka. You see? Ibig ko sabihin lang, mga kapatid, hindi tayong pwedeng magmalaki sa Diyos. Dahil maaaring kahapon, hindi tayo nasira sa pera, pero tandaan mo, may bukas pa na hindi mo alam ang mangyayari. You see that? Ang ibig ko lang sabihin, mga kapatid, ang nais nice ko ipakita sa inyo dito, na blessings na mamumula sa Diyos, Nakakalain mo, even God, who knows na mapapahamak tayo sa pera natin, ay pinagpaplanuhan yung pera natin para hindi tayo mapahamak sa pera natin. Akabait ah, ng Diyos, mga kapatid. No? Amen! Mukhang hindi niya yata na-appreciate yun. No? You see? Minsan kasi ang gusto natin, ha, ah, alam, alam na naman natin yan, ay babagsak na naman tayo sa tithes and offering. Hindi naman na tayo pupunta sa iba eh. <laughs> Yun kasi mismo ang plano ng Diyos para sa pera natin. Tandaan po natin na yung pagbibigay natin sa Panginoon, hindi yan plano ni Pastor Hill. Sinabi po yan dito ni Pastor Dexter, naalala niyo po. Hindi yan katuruan ni Pastor Hill. Binasa lang naman natin ngayon. Saan natin binasa? Sa Bible. Hindi naman si Pastor Hill ang maigawa niya. You see that? Sinusundan lang po natin tinuturo ng Biblia. Wala na po tayo binupuntahan. Kaya nga po kung ano ang tinuturo ng Biblia pagdating sa ating pera, which is, it involves our tithes and offering, pagbibigay ng ating tithes and offering, because yaan yung plano na Diyos sa pera po natin para tayo ay hindi mapahamak sa pera natin. You see, natin niyo po, remember, bakit ba pinagpaplanuhan pa ng Diyos pati pera natin pa kay pa? Yan, maganda tanong yan. Ilagay bago natin magtanong ng ganyan, ilagay muna natin sa isipan natin yung sinabi ni Pastor Hill dito last time. Remember, God doesn't need our money. Hindi kailanman kailangan ng Diyos ang pera. Walang gamit ang pera natin sa Dios You see that? Now, ngayon, ang tanong, eh, bakit nagbibigay tayo sa Diyos? Hindi naman pala kailangan. Na, no, talaga naman. Lahat ng tanong gagawin, wag lang makapagbigay. Lahat ng tanong, <laughs> i natin para lang tayo mangurakot sa Diyos. You see? Eh, hindi naman pala kailangan ng Diyos. Eh. Now, bago tayo makagawa, wala tayong pwedeng, actually, wala tayong pwedeng gawing rason para sabihin na ang Diyos ay interesado pa sa pera natin. because, brethren, like I said, walang value ang pera natin sa Diyos. Aanhin niya yung kakarampot na pera natin dito kung, sabi nga ni Pastor na karaan, kung siyang nagmamayari ng lahat. Ultimo nga buhay natin, pagmamayari niya eh. You see, eh tayo, may limitasyon ng paggastos natin sa hospital. Pero pag sinabi ng Diyos, ako hindi ko kailangan ng, pera para ipa-hospital ka. Ano ibig ko sabihin? Pag pinalo kita, pag sinabi, anak, uwi, uwi. You see? Simple lang sa Diyos yan. Wala pa nga ng Diyos sa pera natin. So bakit tayo nagbibigay sa Diyos? Wala pa lang pangailangan ng Diyos. Hindi naman pala nag i sa Diyos sa pera natin. Sabi ko sa inyo, kaya hindi interesado ang Diyos sa pera natin kasi walang value yan para sa kanya. Our money has no value to him. But the reason why he plans for our money because he makes it valuable for us. Palagay ko naman maliwanag yon mga kapatid. Amen, amen. Hindi niya pinagpaplanuhan yung pera natin para sa kanya pinagpaplanuhan niya yung pera natin para sa atin. Yung pagbibigay natin ng tithes and offering primarily is God's plan not for Him but for us. You see, like I said, our money doesn't have any value to God but He makes our money valuable for us. Paano yan ginagawa na Diyos? Kaya nga pinagpaplanuhan niya, mga kapatid. Are giving to God, yung pagbibigay natin, binanggit ko sa inyo kanina, ng tithes, what we are giving to the Lord through our tithes and offering, mga kapatid, yan ay plano ng Diyos para yung pera natin ay maging valuable para po sa atin. You see, tingnan niyo po, kung maalala niyo, sinabi ng ating mahal na pastor last time, hindi lamang nagbe-benefit sa particular na tao. Pag tayo ay nagbigay sa simbahan at tayo ay nagbigay ng ating tithes and offering, it doesn't benefit one person. All right? let's go back. Malakay chapter 3 verse 10. Maganda po ito, mga kapatid. Malakay chapter 3 verse number 10. Are you there? Amen. Bring ye all the tithes into the Storehouse that there be that there may be what meet in mine house. All right, listen. What is the storehouse? Tinuro ng ating malapasoro, the house of God. Do you remember that? Amen. What's the house of God? It is the church. Okay. Sa andina tithes offering. You see, in the storehouse, in the, this is God's storehouse. This is the house of God. that there may baby what meet in my house in the church that there may be meat mga kapatid kung uunawain natin to gamit ang pangunawa ng Diyos pag tayo ay nagbibigay sa simbahan hindi po ang nagbebenepisyo niyan ay isang tao lamang sino ang nagbebenefit niyan yung nasa loob ng tahanan Nakuha niyo po ba yan? That there may be what meat? Son, in mine house we are in the house of God. When we give our tithes and offering, that there may be meat in mine house. You see that, brethren? Anong ibig ko sabihin, mga kapatid? Pag tayo ay nagbibigay sa Diyos, yung pera natin ay nagiging valuable dahil yung inaakala natin na isa lang ang makikinabang. Ang totoo, marami tayong nakikinabang. You see nga, kaya nga, mga kapatid, tinan po, ang kagandahan, mga kapatid, sa pagpaplano ni Diyos, pinapakita, nilalagyan niya ng totoong eternal value yung pera na pinagkakatiwala niya sa atin. Because, like I said, whether we accept it or not, pag yung pera na nasa atin ay hindi natin hinayaan sa plano ng Diyos, hanggang temporal lang yan. Isi, ano ibig ko sa lingi, hanggang temporal lang yan? ang kapakinabangan ng pera na hawak-hawak natin hanggang temporal lang. Walang eternal na value. You see that? Kaya nga mga kapatid, tinan niyo po, minsan nang ihinayang tayo, parang ganito po yan eh. Okay? Pakihold lang po yung bata para uh, ano, hindi siya pagkagala dyan. Okay? Now, tinan niyo po mga kapatid, parang pagbuwing bilit tayo eh. Hindi tayo basta-basta nagpapakawala ng pera. Pag alam mo yung bibilihin mo, ay walang quality. Tama mali. Amen. You see, hindi ka basta kung wise ka, you will not spend money for the things alam mong hindi naman tatagal. Wala pang bumili sa inyo sa mga kababayan. Walang bumili sa inyo ng sapatos na eh, hindi tumagal ng isang linggo. You see, wala pang bumili ng bag na hindi tatagal ng tatlong araw. Sinisigurado ninyo na pag bumili tayo ng gamit natin, hindi sayang yung pera. Tama-mali? Amen. amen? Kung tama, say amen. amen. You see? So gusto natin, pag naglabas tayo ng pera, <laughs> may value. Amen. You see? Kaya nga mga kapatid, tinan niyo po ah, saan lang natin ginagamit primarily yung pera natin ngayon for temporal things. Anong ibig ko sabihin? Things that sustains the physical needs. Ano ang physical needs? Temporal things. Kasi pag tayo ay namatay, hindi mo na bibilhan ng damit yung bangkay. Hindi ka na, <laughs> isang beses mo lang pala bibilhan pag nakahiga na. Pero sa mga susunod na araw pag 'yan nailibing na, hindi mo na mabibilhan ng sapatos 'yan. Hindi mo na mabibilhan ng bagay ng bagyan, hindi mo na mabibilhan ng make 'yan, hindi mo na mabibilhan ng damit 'yan. Hindi mo na mabibilhan ng kahit na anong pagkain 'yan. Bakit? Tapos na. Eh. Kaya nga mga kapatid, yung pera natin, sabi nga palagi ng pastor na, ilagay natin sa isipan natin, binigay niya yan dati, alam naman natin ito Money is just meant for exchange. Kaya nga, gagamitin mo yung pera sa mga bagay ng mundong ito. It has no eternal value. In other words, hindi yan ganyan ka-valuable ang pera pag nasa sa atin lang. Kaya anong ginawa ng Diyos? Pinagplanuan ng Diyos yung pera natin para nang sa ganun, mga kapatid, listen to this, para nang sa ganun, yung pera natin ay magkaroon ng eternal value. You see that? Kaya nga tingnan niyo po, God's planning, obeying God's plan for our money, it makes our money valuable because it become, it has become of great use para sa Panginoon. Pag sinabi natin valuable, mga kapatid, kung hindi natin yan, it is of great use or service. You see? Para masabi natin na valuable isang bagay. Kaya nga, yung pera natin, hindi na ngayon ito nagsiserve for common purposes only, but for a much greater cause. Gabitin natin yung illustration ng ating mahal na pastor last Sunday. Alright? Na nung nakaraan, nang galing tayo sa The Baptist Ranch. Nakita natin yung, kapag, yung pagbabago, nakita natin yung progress, nakita natin lahat yan, mga kapatid. Now, listen to this. Yung iba po sa inyo, wala sa isipan natin na man ay makakapagpatayo tayo ng Baptist Ranch. Sumagi ba sa isipan nyo na kayo ay magkakaroon ng rancho? Wala. Bakit ang nasa rason natin palagi, <laughs> bahay nga ng manok, hirap na hirap eh, rancho pa kaya? Pero, anong naririnig natin sa ating mahal na pastor? Kanino yun? Come on, you can say that. Kanino yun? Sa atin. In other words, mga kapatid, meron kayong rancho. <laughs> Hindi makapaniwala yung iba sa inyo. You see, bakit tayo dumating sa pagkakataon na tayo ay nagkaroon ng ganong klaseng possession? Dahil yung pera natin ay ipinagkatiwala natin sa plano ng Diyos. Kaya ngayon, ano nangyari? Yung pera natin na akala mo pang sardinas lang, pang tuyo lang, pang ukay-ukay lang, nung inilagay mo sa plano ng Diyos, nagkaroon ka ng rancho. Na yung Baptist ranch sa inyo, mga kapatid, does it have eternal value? Yes, because it house the people of God. Anong, para saan ang purpose ang ating ranch? It's, it is not just for leisure, but brethren, para yun sa pagpapakain ng ating spiritual na pangangailangan. Eternal value. Kaya nga mga kapatid, when we give our tithes, hindi ka lang makaka-amen, sabi nga ni Pastor, sa pinag-uusapan natin ngayon, kung alam mong ni Piso, wala kang binigay. Masakit, no? You see, Piso na lang, buti pa yung junior church, nakakapagbigay ng Piso at Sunday schooler. Tayo dito dadaan, ni di piso wala. Nagbibiroan nga kami kahapon sa Ashers and Security. Dahil mamayang gabi, may fellowship kami. Ashers and Security. Sabi nga namin, oh, nag, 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 nag nagbibigay kami para sa may fellowship. Oh, sabi nga, namin, any amount naman, pwede nyo ibigay. Kahit piso lang, pwede mong ibigay. Eh kung isa, alam mong yan lang yung pagpapala sa'yo ng Panginoon, ibigay mo. <laughs> Kumbaga, in other words, pangungonsensya yon mga kapatid. <laughs> Akala mo, piso lang yung pagpapala sa inyo Hindi naman ganun yon. You see? Pero ang punto ko dito, mga kapatid, tingnan nyo po, yung pera natin ngayon, is it valuable? Anong basihan natin na yung pera natin ay valuable? You see? Hindi natin, hindi natin, the truth is brethren, apart from putting it in God's plan, money has no value at all inuulit ko. Kaya maganda mga kapatid. Kaya we have to obey para makita natin na yung wala sa atin ng Diyos ng pera, hindi tapon, walang sayang. You see, alam natin na pag ginamit mo yan, it always has with quality. Bakit? Kanino mo ibinigay? Sa Diyos. Pag sa atin lang yan, sino lang? Ay, tinan nyo mga kapatid. Tinan nyo, marami po yan. Marami po yan. Let's proceed to number two. Dalawang puntos lang ito. Second, again, obeying God's plan for our money makes it valuable because it becomes of great use. That's the first point. Second point, obeying God's plan for our money makes it valuable because it draws us closer to God. Ngayong umaga, siya sa atin natin mga kapatid. Mamaya bibigyan ko kayo ng ebidensya dyan. Tingnan natin ngayon mga kapatid. Ngayong umaga po na ito. Okay? Kung isipin natin na maigi. I hope you're following. Kung yung pera natin ay hindi natin inilalagay sa plano ng Diyos, hindi natin ipinagkakatiwala, hindi natin ibinibigay yung dapat na ibigay natin para sa Diyos, wala sa plano ng Diyos, mga kapatid. Kayo po ang magsabi ngayong umaga, yung pera ba natin ngayon, inilalapit tayo sa Diyos? Magandang katanungan yan, mga kapatid. Kailan nagkaroon ng pagkakataon sa buhay natin na yung pera po natin, inilapit tayo sa Diyos. You see? It's because of the reason, mga kapatid, kung titingnan natin ang maigi. Alright? Because, tingnan niyo po ha? most of the time, pag ang pera natin ay hindi natin sinunod ayon sa plano ng Diyos, hindi ka palapit sa Diyos. Ilalayo ka niyan sa Diyos. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, di ba? Alam na Diyos na ang bawat isa sa atin sa loob ng auditorium na ito, mula adult hanggang young people, alam na Diyos na may tendency tayong bumagsak sa pera. Kaya niya nga pinagpaplanuhan dahil kung hindi niya yan pagpaplanuhan babagsak tayo sa pera, imbis na papalapit tayo sa Diyos, mapapalayo tayo sa Diyos. <laughs> akala natin minsan no ng bagamat nauunawaan din natin yung tao because of the uh, so-called religious groups ngayon na lumalabas you see at ginagawang pangsarile yung ibinibigay ng simbahan eh, hindi natin maiiwasan na yung tao talaga yung mag-isip na, na hindi maganda sa simbahan Pero let me guarantee you brethren you are in the right church to put your money because this is church promotes God's plan for our money lahat po kayo ay, na, ay saksi po dyan, mga kapatid. Tintinan nyo, sabi ko nga po sa inyo, dito sa passage, mga kapatid, makikita po natin kung paano tayo magiging malapit sa Diyos kung pagkapagka yung pera natin ay inilagay natin sa plano ng Diyos. Bakit? Tingnan nyo po, mga kapatid. In verse number 10, sa pagtutuloy ng pagbabasa po natin, tingnan nyo po, sabi po dyan, in verse number 11, and I will review The what rebuke the devourer for your sake, and he shall not destroy the fruits of your ground; neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts. Anu pung makita natin sa verse number eleven security. You see, God. gives value, Nag nilalagyan na ng value ng Diyos yung pera natin, pag nasa plano niya na yan, kaya nga ano nangyari? Gagamitin niya yan sa most valuable reasons, kaya nga mismo ang Diyos ang mag-iingat sa pera natin. Our money will be more secured kesa sa gagawin ng security bank. <laughs> you see? Ano pong ibig ko sabihin? Pagka yung pera natin ay nilagay natin sa ayon sa plano ng Diyos, it becomes more valuable dahil hindi lamang ito magsiserve for a common purpose, but also it will be secured. Bakit mga kapatid? Tinan po. Tawid tayo ng verse, ng, ng book. Matthew chapter 6, verse number 19. When we bring when we bring our tithes and offerings to God, mga kapatid, katulad ng binasa natin sa Malakay ano pong kasunod? Anong ipinipicture out po niyan? You see? In verse number 19, Lay not up for yourselves treasures upon earth, where moth and rust doth corrupt, and where thieves break through and steal. Verse 20, But lay up what? Your, for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust doth corrupt, and where thieves do not break through or steal. You see? Ano po yung makikita natin verse 19 and 20? It shows that when we obey God's plan, we can be assured of its security. And kung paano ito magtatagal, We are putting it, brethren, when we give our tithes and offering, when we bring it to the storehouse, we are putting it on an eternal storehouse. Yung ibinibigay natin na tithes and offering natin sa church, okay, which is the plan of God for our money, mga kapatid, hindi tama tayo naglalagay. Hindi yan iniisip natin na para tayong naglalagay lamang sa sigurado ba tayo na talagang secured ba talaga yung binibigay natin dyan. Mga kapatid, tandaan nyo, ang nagsisecure ng pera natin pag yan ay ipinagkatiwala mo sa Diyos through the church, Diyos mismo. You see? At ano po ang resulta po niyan, mga kapatid? Brethren, lahat ng bagay na eternal is God's business. Inulit ko po, lahat everything that pertains to the eternal life is God's business. When you put your money in God's plan by bringing it into the storehouse of God, it now becomes what? God's business. You see? So ano mangyayari ngayon mga kapatid? Siyempre, alam mo nang may value na secured pa verse 21. For where your treasure is, there will your what? Heart be also. Ngayon yung pera na inilagay natin sa plano ng Diyos, saan nala yung puso natin? Nakakaintindihan ba tayo mga kapatid? Pag yung pera natin ay inilagay natin sa plano ng Diyos, ibinigay natin yan sa Diyos, alam natin na valuable na yan, secured pa yan. Therefore, pagkakatiwalaan mo yan. Therefore, yung pera mo ngayon, yung puso mo, ay nandudun ngayon. Kaya kung yung pera mo ay ibinigay mo sa Diyos, saan ka ngayon ay dinala ng puso mo? Sa Diyos. Nakita niyo mga kapatid? So kaya nga sinasabi ko po sa inyo eh, it will result on drawing us closer to God. You see? And the best part of this, ito po mga kapatid. The best part, is that it will help us avoid loving money. Is money bad? No. But loving money is bad. Because First Timothy 6, said, the love of money is what? The root of all evil. Akalain nyo mga kapatid, putting our money where God planned it to be, is simply putting our hearts where work where God wanted it to be. Ulitin ko yan, mga kapatid. Putting our money where God planned it to be is simply putting our hearts where God wanted it to be. Ang paglalagay natin ng pera natin kung saan yan pinlano ng Diyos ay simpleng paglalagay ng puso natin kung saan gusto ng Diyos ang puso natin. Of course, saan magugustuhin ng Diyos yung puso natin? Hindi sa temporal, sa eternal. Saan magugustuhin ng Diyos ang puso natin? Tumitibok. Hindi sa mga bagay na temporal, kundi sa Kanya na eternal. Kaya nga obeying God's plan for our money, inilalapit pa tayo niyan lalo sa Diyos. Mga kapatid, may mga ebidensya tayong makikita. Ngayon mga kapatid, may mga kapatiran tayo. Last time narinig po natin si Pastor uh, si, sila Sir Roy, sila Sir Al, then narinig natin sila Pastor Dexter, narinig natin sila uh, sila uh, Sir Jude, sila Sir Lope. narinig po natin sila dito mga kapatid. Yun mga kapatid ay ebidensya na meron pong pina, yung binibigay natin sa Diyos ay meron pong yung kila Pastor Dexter, kila uh, Sir Jude at kila Sir Lope, kila Pastor Lopez, Pastor Jude, lahat po yan mga kapatid. Lahat po yan, mga kapatid, is that result ng ating ibibigay sa Diyos. You see, na narinig natin last time si Sir Roy, si Sir Al, nakapagsalita po dito kung saan sila dinala ng kanilang pagsunod sa plano ng Diyos. Now, I will give you two again for a few minutes, mga taga, five minutes lang, mga kapatid. Maririnig po natin kung pa paano sila sumusunod. Paano yung kanilang giving? Paano ito paano sila inilapit sa Diyos at paano ito, anong blessing nito sa kanila. Alright? Tawagin po muna din si Ma'am Rona. Palakbakan po natin. Magandang umaga po sa ating lahat. Isang privilege na makatayo po dito. Actually, sanay po ako dito magbigay ng testimony pero iba yung ganito Simula nung sinabihan ako ni Sir Joe, Friday night, Sir, hindi na po ako nakatulog ng maayos. <laughs> Kasi iba yung kaba. Pero ayoko ding palagpasin yung blessing na ma-share gaano po yung kadakilaan ng Panginoon sa buhay ko pagdating sa giving. Noong nag-start po akong mag-work, nag-set po ako ng pattern na ibigay yung aking tights. And, from doon sa sahod ko meron yung portion na portion sa offering portion sa faith offering ko and ang commitment ko sa Panginoon na extra income dahil may mga extra extra na ako doon at yung bonus yung 13 months, month ang ibibigay ko doon equal sa aking tithes so yun po yung mindset ko and alam niyo po nagstart ako minimum yung sahod ko ang naabutan ko pa noon sa minimum dahil ngayon nasa 600 plus na 387. And doon po, hindi lang ako nag-set ng pattern, nag-mindset din po ako na maging faithful ako sa aking offering. So, tuloy-tuloy lang yung pagbibigay ko, tuloy-tuloy lang yon And dumating yung point na nag-resign ako, that was 2021. And all those years na nagbibigay po ako, nakita ko yung pagpapala ng Panginoon. And dumating ang 2021 na nag-decide ako na umalis na ako sa work. Wala na akong pambigay dahil wala na akong trabaho. Gusto ko pa rin magbigay. Lalo na may pattern nga ako. Ang palagi nating naririnig dito na humingi sa Panginoon. Kaya ang sabi ko sa Panginoon na Panginoon, gusto kong magbigay. Turuan mo ako paano. So, sa so mga nakakilala sa akin, alam nila, mahilig ako sa damit. Kaya, yun yung binigay sa akin ng Panginoon. Ibenta mo yung mga damit mong hindi mo naman masyadong ginagamit. So, binibenta ko po yun. Kaya salamat sa lahat ng bumibili. At yung kita ko doon, binigay ko yung lahat sa mission. Kasi gusto kong magbigay. And dumating yung point na pinagkatiwalaan ako ng Panginoon ng small business. Sa small business na yon alam naman natin paano nag-grow pa itong church natin. Ang sabi ko na naman sa Panginoon, Panginoon, since growing yung shirts, gusto ko din pong mag pa yung giving ko. Kaya, nagset ako ng pattern, in ko yung pattern ko, na hindi na lang yung portion, kung hindi, equal na yung aking faith offering doon sa aking tithes and offer, love offering. So, for example, kung 1,000 yung tithes ko, yung love offering ko, I'll make sure na mas mataas ng konti. Ginagawa ko yung one-one. And yung faith offering ko hinahati ko yan sa 500 500, building fund 500, mission 500. So yun yung pattern ko na sinet. And dahil may pattern ako, walang issue. Pumapasok malalaking pera, hindi mabigat sa aking ibigay dahil sa sinusundan ko lang yung pattern. And naranasan ko na makapagbigay talaga ng malaki, as in malaki. Nakita ko talagang parang ko hindi ko mapaniwalaan. And dumating naman yung point na humina yung business ko. Nung humina yung business ko, yung pattern ko hindi ko binago. And by the way, gusto ko pong i sa lahat na yung motive ko sa pagbibigay maliwanag hindi ako nagbibigay para pagpalain ako ng Panginoon. Nagbibigay ako dahil gusto kong sumunod sa gusto ng Panginoon. Tulad ng tinuturo ko kanina ni Sir ng makaraan pa ni Pastor. Yun yung ano, kaya hindi pa ako dumating sa point nung humina yung business ko na, Panginoon, bakit naman? Walang question. Dahil sa akin din bilang Kristiyano, isang prinsipyo na pinanghawakan ko simula noon hanggang ngayon na hindi obligasyon ng Diyos i-explain sa akin lahat. Man. Lahat ng nangyayari sa buhay ko. That's right. But obligasyon ko bilang anak ng Diyos na sumunod kahit hindi ko pa naintindihan. New, yeah. that's right. Kaya nung maliit na lang ramdam ko talaga yung liit na noon pag naggrocery ako, ang puno-puno ng cart ko. Ngayon, bilang na lang kasi naka-budget na lahat. I never question God why. Man. Sabi ko Panginoon, kahit ganito, still, wala akong babaguhin. Magbigay ako ng magbigay. Me. Maliit nga lang, compared noon, pero magbigay pa rin ako. And dumating yung ano natin sa Tarlac, yung sa ranch po natin. Nung nagpa-raise yan si Pastor, bago yon nagsasabi na si Pastor sa atin, nagsabi ako ng aman, Panginoon, ito yung ibigay ko. Dahil malakas yung business ko. Kung kailan mag-start si Pastor na start na ng raise na, magbigay tayo within one year po yon. That time naman, humina na. So, nasa point ako na, Panginoon, konti na lang yung pumapasok sa akin. Siguro half na lang, Panginoon, ang ibibigay ko. Mm -hmm. At alam niyo ni Sir Joe, dahil nakapag-usap kami sa bagay na yan. Pero alam niyo po, ang sabi ko sa Panginoon, hindi, Panginoon, ayokong sabihin mo na namumuhay ako by sight. Man dahil ito lang yung nakikita kung kaya kong ibigay. Gusto ko, Panginoon, mamuhay by faith. Naranasan na kita noon. Gusto kong maranasan ulit yung kapangyarihan mo ngayon. Amen. So without any reservation, nagsulat ako doon sa commitment, itong amount na to, ko Panginoon, hindi ko alam saan kukukunin, basta magbigay ako alam ko kaya mong ibigay. Amen. And ito yung ano, funny, ano doon sa part na yon. Yung half na yon na ibigay ko talaga on time. Walang delay. Yung half, eto na ako. Panginoon, talaga akong pangbigay. Bigyan mo ako, Panginoon, dahil may utang pa ako sa'yo. Ang binigay naman na wisdom ng Panginoon sa akin is magbenta ng damit. So, nakafocus ako sa damit dahil sa mga nakakilala sa akin, yun yung vanity ko. At muli, salamat sa lahat ng bumimili dahil ang commitment ko naman, lahat ng maibenta kong damit, Panginoon, yung kita doon, ibibigay ko lahat sa iyo. Wala akong ititira sa akin para mabuo yun. And alam niyo po ba, yung blessing na gusto kong i-share maging encouragement po sa atin ngayon. Huwag tayong matakot magbigay na kahit malaki man yan, dahil we cannot outgive God. Man. At the same That's it. time, wag tayong mahiyang magbigay kahit maliit lang yan. Man. Dahil sa sinabi na po ni Sir Joe kanina at nung mga nakaraan, hindi kailangan ng panyong pera natin. Ang kailangan ng Panginoon yung honesty and respect natin sa blessing na binigay niya sa atin. Dahil sa right yun nga, yung binigay natin, yung maliit ko nga, binibigay ngayon, yung maliit mo, kung pagsamahin natin yan, ilagay na natin sa kamay ng Panginoon, malayo na yung mararating. At totoo yung Bible na sinasabi po na God love it a cheerful giver dahil ako personally, ramdam ko, kita ko yung presence ng Panginoon sa buhay ko. Dahil kung kailan po maliit na yung pera ko dahil mas malaki yung lumalabas kaysa pumapasok, ngayon ko naman naranasan this year na yung for two months time, straight every service dito sa church bago yung damit ko. Wala akong pambili, may ginamit ang tao para magbigay ng blessing na yon. Amen. At ramdam ko talaga na umaapo yung blessing. Hindi na direct through doon sa pinagkakitaan ko, kung hindi through other sources na ginagamit ng Panginoon. That's right. Kaya ang masasabi ko lang is sabi ni Sir Joe kanya pangalawang points, secure tayo sa Panginoon dahil ako secured na secured ako na Panginoon wala man ako maibibigay pero magbibigay ka. Kaya every time po pala na si Pastor dito magsasabi na mag-raise na para sa mission natin ganito, prayer ko palagi, Panginoon gusto kong maging part hindi ko man alam saan ko kukunin yun. Basta gusto kong maging part, Panginoon. Man. Every time dadaan ang offering, Panginoon, or time ng offering, gusto ko, Panginoon, may part ako. Man. Kaya, kakatapos ko lang magbigay ngayon, offering natin, ang sabi ko niyan, Panginoon, salamat ha, nakapagbigay ako. <clears throat> so, susunod ulit, Panginoon ha, pahingi ng pambigay. And, weekly, may time naman this week, like, for example, this week, wala po akong blessing na natanggap. Yung pattern ko, sinusundan ko lang. Morning, may love offering ako. Afternoon, may love offering ako. And Wednesday, yun na yung faith offering ko naman. Same pattern. Sabihin nyo na, paano yun ma'am? Wala ka ng pera. Hindi ako umaasa sa sarili ko. Umaasa ako sa Panginoon. Kaya, ang palagi ko lang sinasabi sa Panginoon na, gusto ko Panginoong magbigay. Hindi ko alam saan, Basta, ikaw, Panginoon, ang pinanggagalingan ng lahat. Kiniklaim ko yun palagi, Sir Jao. The gold is yours, the silver is yours, the earth is yours. Amen. Hinayaan mo man, Panginoon, dumaan ako sa ganito ngayon dahil baka may itinuturo ka lang, kailangan ko lang maipasa. At pag maipasa ko na to, I shall comfort as gold. Kaya, to God be the glory and ito palang lahat na to, hindi ko po ito natutunan sa sarili ko. Natutunan ko po ito dito sa loob ng simbahan. Kaya salamat na nandito tayo sa simbahan na may nagtuturo, may pastor na nagtuturo ang tinuturo mula sa salita ng Diyos dahil ganito po ang naging prinsipyo ko ngayon by the grace of God. Kaya let's just try God. Sabi nga prove God at by the grace of God na patunayan ko gaano kadakila ang Diyos natin. To God be the glory po. Amen. Amen. Oh, another one. Napahinggan po natin. Last one. Bago po tayo magtapos. Sir Noel, gumabay. Wala ka po natin. Amen. Uh, isang mapagpalang uh, umaga po sa bawat isa po sa atin. At uh, salamat sa Panginoon sa isang malaking pribileyo na uh, makapagbigay po ako sa inyo na patutuo patungkol po sa aming financial sa aming pamilya. Una po sa lahat, ang inyong mapapakinggan sa akin ay lahat po ay nagbula sa bibig ng ating mahal na pastor. No? Ako po ay uh, tagasunod kung ano po ang pinapangaral ng ating mahal na pastor pagdating po sa financial na kalagayan. Ano po? Kasi alam nyo po katulad gano'n ang sinasabi ni Sergio na ang pagmamahal sa pera ay ugat ng kasamaan. Dalawang bagay lamang po ang maaari nating gawin sa pera. At uh, ito po yung isang malaking issue sa ating pamilya. Ano po? Lalong-lalo na sa ating mga amanantahanan. It's either makokontrol natin yung pera or kokontrolin tayo ng pera. At uh, alam nyo po mga kapatid, Uh, salamat sa Panginoon na ako po ay dinala rito sa church na kung saan ay nagtuturo kung papaano uh, pagpalain sa madaling salita. Kung ka paano Amen. tayo pagpalain. And, uh, I can tell you straightly na ako ay pinagpapala kasama Amen. ng aking pamilya. No? Hindi man siguro nakikita niyo sa aking buhay na ako ay magarbo. Uh, kita niyo naman kung... Uh, paano naman nabubuhay lang ako sa ukay-ukay mga kapatid no at uh, salamat sa panginoon na simula po nung lumipat ang church dito 1997 ay uh, ang sabi ng ating mahal na pastor manalangin tayo na magkaroon tayo ng extra income no so hindi namin alam ko paano gagawin yon so nagnalalangin lamang kami ng extra income at uh, mga kapatid, ako po ay nagsimula sa bike. Bike po ang unang ipinagkatiwala sa akin ng ating Panginoon. At uh, dahil sa nananalangin kami ng extra income, mga kapatid, ang layunin ng ating mahal na pastor, bakit tayo mag, bakit ang miyembro ay magkaroon ng extra income ay upang makapagbigay sa gawain ng Panginoon. Sa mga hindi sa mga bagong dating at hindi niyo po nakita kung paano simula ng church na ito, ay mamamangha kayo kung bakit meron tayong ganito. Yan ay nagmula lahat sa kaisipan ng ating mahal na pastor na in-encourage niya, ipinus niya yung mga miyembro na magkaroon ng pagmamahal sa pagbibigay sa gawain ng Panginoon. Mga kapatid, kapag hindi nyo naunawaan at hindi nyo pa rin natatanggap ang talata ng Malakay 3.10, malabo kayong pagpalain. Pero kung maluwag nyo ang tinatanggap, yung katuroan at salita at pangako ng Diyos sa atin, wala tayong dapat ipangamba. Ang problema lamang po kasi sa atin ay mas nagtitiwala tayo sa ating sariling kakayanan kaysa kakayanan ng Diyos sa ating buhay. Tatandaan po natin lahat po ng bagay rito sa ibabaw ng lupa gito ay wala po tayong pag-aari. Wala po tayong dinala rito sa ibabaw ng lupa gito at wala rin tayong maidadala. Napakaliwanag. Kaya nga ah, nagsimula po ako mamulot ng plastic. Alam niyo po yung mga bottled water na yan? Kalakal. Kalakal. Hinihintoan ang kuyan sa aking bike, pinupulot ko, niyuyupi ko may plastic ako, inilalagay ko sa plastik. Tinatawanan ako. Naka-assign ako dyan sa uh, headquarters ng Philippine Army. Tinatawanan ako. Gomes, pati ba ba naman yan? Pinag... Aabalahan mo pa, sabi ko, pera ito. Ang tingin ko sa plastic ay pera. Kasi pwede mong ibente. At sa, sa pagpasok namin sa, pagpasok, sa pintuan mismo mga kapatid, ay meron akong sako. At pag napuno yung niyupi kong mga, ba, mga plastic, siyempre yung mga kalakal na yan, ibebenta ko sa junk shop kasi malapit lang ang junk shop eh. At minsan, pag uwi ko ng bahay, natatawa, si, si natatawa ako sa sarili ko sa Panginoon. Kahit 20 pesos lang, salamat at talagang pinagpalama ako. At uh, minsan nakikita ko ni Sister Cynthia, oh bakit ka natatawa? may blessing ako, may 20 pesos ako. Sabi ni Cynthia, pati pa ba naman yan? Mga kapatid, kung sa maliit na bagay ay hindi kayo natutuwa sa pagpapala, paano tayo pagkakatiwalaan ng dalawandaan daan hanggang sa isang milyon? No? And I see to it na yung 20 pesos na mula sa aking kalakal ay yung Pinangako ko sa Diyos na ibibigay ko sa kanya ang uh, ikapo. Ginagawa ko 'yan. So nagsimula ako sa ganung bagay hanggat sa uh, uh, natanggap ko talaga yung katuroan na magbigay, no? At hindi lang po nagtatapos diyan. Nag uh, nagkaroon po ng uh, maraming hindi ko rin alam ko papaano kasi hindi naman talaga ako negosyante, Sir eh. Ako ay isang sundalo. No? Ako ay isang sundalo. Wala po sa kaisipan ko na magnegosyo. Pero ang isang pananaw ko kasi sa negosyo, kapag may pumapasok na piso sa'yo, sa, mula doon sa extra income mo, that is business. Hindi mo kinakailangan magtayo ka ng anumang bagay, ng tindahan, mang kompanya, para tawagin kang isang negosyante. Kapag may pumapasok na extra income sa'yo, that is business. And mga kapatid, ito po kasi ang problema sa atin pag pinagpapala tayo ng Panginoon. No? Magaling tayong mangako sa Panginoon pero hindi natin natu tinutupad. Kapag binigay na ng Panginoon, nagkakaroon na tayo ng pinagdadamutan na natin ng Panginoon. No? Huwag po natin gagawin yon, dahil hindi po tayo pagpapalain ng Panginoon. Kung ano po yung ipinangako natin sa Panginoon, Tuparin natin napakahirap kaya na uh, yung lumikha sa iyo ay pagsisinungalingan mo no napakahirap magsinungaling ka na sa tao bagamat ito'y kasalanan huwag mo lang pagsisinungalingan ang Diyos dahil wala tayong maitatago sa Diyos yung pera na itinatago mo mga kapatid kag hindi properly na uh, binibigay mo yung nararapat sa Panginoon mga kapatid hindi yan magtatagal at dumating sa pagkakataon na uh, talagang Sergio pinagpala ako eh. Kasi iniisip ko kung paano ako magkaroon ng kita. Bagamat mula doon sa plastic na yon ay pinagkatiwalaan ako ng Panginoon ng mga paupahan. Pero sabi ko sa Panginoon, Panginoon, Mari mo ba ba pagkatiwalaan ng araw-araw na koleksyon? Imposible yun mga kapatid. No? Bagamat may, may sinisingil ako buwan-buwan, pero hinahamon ko ang Panginoon. Panginoon, pwede mo ba akong pagkatiwalaan ng araw-araw kong koleksyon, bukod sa koleksyon kong ito? At mga kapatid, tinugon ng Panginoon yon. At dahil sa hindi ko kinakalimutan, 'Yung ibibigayibigay ng Panginoon, yung, 'yung pinapangako ko sa Panginoon na ibibigay ko ang aking ikapo, ibibigay ko 'yung aking uh, faith offering, ibibigay ko lahat ng ano para sa iyo, yung Panginoon. Hindi nagdamot ang Panginoon sa akin. Amen. At hanggang ngayon ine enjoy ko. Mga kapatid, pinagkatiwalaan po kami ng transient. Amen. Na kung saan ay araw-araw talaga may pumapasok mula sa wala at ako'y problema na kung papaano ko i-manage yung transient. At mga kapatid, basahin nyo ang 1 uh, Timothy chapter 3 at uh, chapter 6, verse 6 to 10. Kung mamahalin ko yung pera na yon, na bagamat, siyempre, sino ba naman ang na may ayaw na kumikita ka ng uh, 3,004 daily Uh, 3,000 for daily at minsan nadodoble pa kasi yung, yung client din minsan short na ano, lang, bagihintay lang ng flight. Daily yun mga kapatid. Pero nakita ko, Sir yung pagpapala na yun dahil sa aking kabisihan na, na nawawala na ako sa fellowship. Mm -hmm. No? Nawawala. Totoo yan. After the amen, uuwi ako, sisipat na kaagad ako kasi may darating akong customer eh. Ma lalabas yung customer kong isa at may darating na naman. So sabi ko sa Panginoon, Panginoon, parang hindi maganda. Mm. Dahil alam ko naman na ito'y pinanalangin ko. Inalalayo In na ako sa aking pananampalataya at sa fellowship ng church. Mm, mm, mm. Kaya sabi ko, Panginoon, bigyan mo ako ng wisdom. Bigyan mo ako ng wisdom. Bigyan mo ako ng wisdom, paano ko mapanatili na maging, ma-fire ma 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 up ako, hindi ako mawala sa aking ministry mm. at manatili dito sa church. That's right. So mga kapatid, tinanggihan ko yon yung 3,000 for daily na income, bukod sa aking pension. Of course, pen nagpe-pension ako kasi galing ako sa serbisyo at uh, meron din akong mga extra income. So tinanggihan ko yung 3,000 for daily bakit? Kasi yun yung magpapalayo sa akin, sa aking pananampalataya at sa pakipag-fellowship ko sa man of God at sa mga kapatiran. Tinanggihan ko yung mga kapatid. Kaya sabi ko sa Panginoon, bigyan mo kami ng wisdom, bigyan mo kami ng wisdom. Alam niyo mga kapatid, ikinlose namin yung transient. Pinaupahan na lang namin ng monthly. So, hindi man ganong kalaki yung pumapasok sa amin na pera dahil pinaupahan namin ang monthly, pero may pumapasok pa rin, Sir Amen. Hindi pa rin ako napahiwalay. Kasi kapag yun nga, yun. kapag yung pera ang minahal natin, mga kapatid, kayabangan ang maidudulot sa tao. That's right. At mga kapatid, kung tayo man ay pinagkakatiwalaan ng Panginoon, huwag nawa natin gamitin ito para pakiramdam natin sa ating sarili na mas mataas pa tayo sa iba. No? That's right. Pare-parehas tayong tao. Pare-parehas at pare-parehas tayong mamamatay at para parehas tayong pupunta sa langit. Kaya bangan ang naidadala ng pera ng sanglibutan ito sa tao. At mga kapatid, alam nyo, nung ako ay nag-retire, kinakabahan ako, Sir Joe. Kinakabahan ako. Sabi ko, Panginoon, ah, ah wag nawa akong madala, matukso sa pera. Kasi mga kapatid, marami po ako nakita mga sundalo, mga opisyal dito, Noon na nag-retire, nawala sa church. So sabi ko, Panginoon, may tatanggapin akong benefits Nawa, tulungan mo ako na huwag matukso at may bigay ko ang nararapat para sa'yo. Amen, amen. Bagamat, sabi ko na ganun, wala naman akong, wala naman akong gana para sa akin. Lahat ito, pagpapala mo. Pero please, Huwag mong gamitin ang perang ito para mapawala ako sa uh, sa church. That's right. At mga kapatid, naibigay ko straightly naibigay ko sa aking Panginoon yung lahat ng bagay na para sa kanya. Amen. Tithes offering and everything, love gift. Nakatikim ka nun, Sir Jow. Siyempre. Yeah. Yes. At uh, lahat, lahat ng pagpapala. Ay uh, at saka mga kapatid, ito, mga, ito ang uh, uh, Pinakamaganda rito, malapit na matapos ang taon. Yung sinasabi ng ating mahal na pastor na humingi kayo ng record sa opisina ni Mambeng. Gawin niyo yun! Kasi ginagawa ko yun. Ako at ang aking pamilya, ayan si Mambeng. Mamobroblema na naman sa akin yan. Ah, Humingi ako ng record para makita ko yung pagpapala at ipinapakita ko sa aking mga anak yung mga pagpapala na uh, uh, natatanggap ng aming pamilya upang kung kunin man ako ng aking Panginoon at kunin man tayo na kunin man kami ni Sister Cynthia alam ng aking mga anak na dapat maging matapat sila Yo. sa pagbibigay dahil wala tayong inaari dito sa ibabaw ng lupang ito maliban sa pag-aari ng ating Panginoon tayo lamang ay mabuting katiwala at maging mabuting katiwala. Huwag tayong maging sakim at huwag natin pagdamutan ng ating Panginoon. Maraming salamat at pagpalain po tayo ng Panginoon. Amen. Amen. Alam nyo mga kapatid, as we close this, alam nyo, hindi, hindi biro ang bagay po na ito. Narinig po natin kanina, personal, individually, nasubukan. Ngayon, ang pinakamaganda na makita natin sa pagtatapos, sinabi ni Sir Noel, isa sa mga bagay, para sa atin ng mga parents, yung maipasa mo yan sa susunod. Para tuloy-tuloy. Sabi nga natin, pag pinagkatiwala mo ang plano mo sa Diyos, valuable yan. Bakit? Magiging eternal yan. Kaya may kita natin, pinapractice ng magulang, ipapractice ng anak, ipapasa ulit sa magiging anak, eternal value. I hope maliwanag yung pinag-usapan natin ngayong uh, uh, umaga po. Kaya mga matid, again, as we all stand up, let's not be afraid to put our money sa plano ng Diyos. Amen! Amen. amen! Tayo po'y manalangin. Nakilang Diyos sa mga pangyarihan sa lahat. Maraming salamat, O oh Diyos, sa, sa mga napakinggan po namin testimony and even, O oh God, sa mensahe na pinagkalob niyo po sa amin sa aming Sunday School lesson. Bless us for the rest of the service, O oh God. In Jesus' name we pray. Amen.